isla ng Atlantis. Totoo nga ba o katang-isip lang? Hello guys! Naritong muli ang panibagong video na kung saan makapagbibigay sa atin ng mga dunong at kaalaman. Ang ideya tungkol sa nawawalang kontinente ay matagal nang laman ng mga science fictions. Pinaniniwalaan na ang kontinente o subcontinent na ito ayon sa paliwanag ng ibang akda ay nagtataglay ng sobistikado at modernong teknolohiya, higit pa sa kung anong mayroon tayo ngayon. Ito ay ang kontinente ng Atlantis. Pinaniniwalaan na ang kwento na ito ay totoo, ayon sa isang philosopher na si Plato. Ang Greek philosopher na ito lang naman ang nagpasimuno ng kwento patungkol sa isla. Ayon sa kanya, ikinwento ito sa kanya ng kanyang lolo na pinagkwentuhan ng kanyang kalololohan. Halos 8,000 taon na ang tanda ng kwento. Narinig daw ito ng kanyang great-great-grandfather mula kay Solon. Si Solon lang naman ang isa sa pinakamatalinong Griego na nabuhay. Ngunit ang kwento patungkol sa isla ay ibinahagi lang din kay Solon ng isang pari na mula sa Ehipto. Alamin natin ang kwento ng lugar na ito. Nag-umpisa ang kwento noong naghati-hati ng lupain ang mga Greek gods. Ang mga hiwa-hiwalay na isla mula Spain hanggang Central America ay napunta sa pangangalaga ni Poseidon na Lord of the Ocean. Ang isa sa mga isla na ito ay halos isang laki ang buong Asia Minor mula Italy hanggang Lebanon. Sa paggagala ni Poseidon upang tignan ang bawat isla, nakita niya ang isang isla na tinuring niyang paraiso dahil sa sobrang gandang taglay nito. Ang mga dahon sa bawat puno ay kumikinang at ang pastulan na sobrang linis at punong-puno ng mga berdeng dahon. Ang bawat bulaklak sa lugar na ito ay mabango kung saan mahuhumaling ka sa mga amoy nito. Ang tubig na dumadaloy sa batis ay sobrang linaw. Ang pangalan ng babae na nagustuhan ni Poseidon ay si Clito. Ang mga mata ng babaeng ito ay kasing asul ng kulay ng dagat. Dahil sa taglay nitong likas na kagandahan, inasawa ito ni Poseidon. Dahil sa makapangyarihan si Poseidon, ang babaeng si Clito ay pumatol sa kanya. Ang unang anak nila ay pinangalanan na Atlas at pinangalanan ni Poseidon ang buong isla na Atlantic. At ang mga nakapalibot na karagatan ay tinawag niyang Atlantis. Kung ilalarawan ang Diyos na ito, isa itong barumbado, seloso at walang tiwala sa mga mortal na tao. Maging ang kanyang asawa na si Clito ay hindi niya pinagkakatiwalaan. Dahil dito ay gumawa si Poseidon ng 3 malalalim na lawa na nakapalibot sa tahanan ng babae. Ang bawat lawa ay mayroong lawak at layo sa isa't isa na 1 kilometro. Dahil sa kwento ni Plato sa biglaang pagkawala ng nasabing isla, may ilang teorya ang lumabas kung paano ito nawala. Ayon sa iba, ang Atlantis ay isang isla na makikita sa gitnang Atlantic continent. Ayon sa isang libro na nagngangalang Atlantis, The Antediluvian World na isinulat ni Ignatius Donnelly. Ayon dito, isang baha ang dahilan ng paglubog ng nasabing isla. Ang paggalaw ng mga tectonic plates, dahilan din ng paggalaw ng tubig sa karagatan ang tinitignan na dahilan ng mga manunulat na ito. Marahil ay narinig mo na ang tungkol sa sikat na kwentong Bermuda Triangle. Ayon ulit sa isang manunulat na si Charles Berlitz, noong 1970s sinabi nito na makikita ang isla sa kontinente ng Bahamas at kinain ng Bermuda Triangle. Ayon naman kay Charles Hapgood sa kanyang libro noong 1958, ang Atlantis ay ang Antarctica sa panahon ngayon. Pinaniniwalaan ng taong ito, 12,000 years before ang crust ng mundo ay umiikot. Dahil sa pag-ikot nito, gumalaw ang lahat ng kontinente sa mundo at napunta ang Atlantis sa kinalalagyan ng Antarctica ngayon. May mga naniniwala naman na hindi totoo ang Atlantis, ngunit ang kwento nito ay binase sa tunay na pangyayari. Pinaniniwalaan na ang naganap na pag-agos ng malakas na tubig sa Bosporus
mula sa Mediterranean Sea dahil sa pagkapuno ng tubig mula sa Black Sea noong 5600 BC. Mula pa noong 19th century, ang paghahanap sa nawawalang isla na ito ay matagal nang ginagawa ng mga eksperto. Dumaan na ang halos 2,400 na taon, ngunit wala pa ding nakikitang ebidensya na makakapagpatunay na mayroon ngang Atlantis na isla ang minsan ay nabuhay sa mundo. Ayon kay Maxine Asher, ang co-director ng isang scientific expedition kung saan pinaniniwalaan na nahanap ng kanilang grupo ang nawawalang isla ng Atlantis. Nahanap nila ang isla sa kalaliman ng dagat. Noong 1973, nagbigay ng report ang kanilang grupo na nagsasabing nakahanap ang mga scuba divers ng mga data kung saan makakapagpatunay minsan ngang umusbong ang nasabing lugar. Natagpuan sa ilalim ng dagat ang mga mahahabang daan na mayroong kakaibang disenyo at katulad ng pagkakalarawan ng philosopher na si Plato. Ayon sa isang dokumento na tinawag na History of Golden Ages, nakalagay dito na mayroong nahanap na sirang gusali, pyramids, mga canals at iba pang artifacts sa malalalim na bahagi ng dagat sa Bahamas. Ang nasabing lugar ay malapit sa karagatan ng Europa at Afrika. Sinasabi na kasing laki din ito ng pinaniniwalaan na isla ng Atlantis. Ang mga nakitang pyramid sa ilalim ng dagat ay pinasok at inobserbahan ni Dr. Ray Brown kasama na din ang apat pa na divers noong 1970. Nakakita ang mga ito ng sirasirang daan, hindi kilalang metallic instrument at isang istatwa na mayroong hawak na kakaibang bagay. Ang mga nakuhang kristal at kakaibang material ay dinala sa isang universidad sa Florida upang pag-aralan. Ayon sa iba, ang isla ng Santorini na makikita sa Mediterranean, pinaniniwalaan na ang isla ng pinakamaiaalin tulad sa paglalarawan ni Plato kung titignan ang laki ng isla. Ang isla ng Santorini ang pinamahayan ng mga Minoans noong unang panahon. Malayo man sa pangalan ng Atlantis, marami pa din ang naniniwala na ito ang nasabi. Ngunit ang islang ito ay sumabog lamang noong 16,000 BC. Nabuhay si Plato noong 428 hanggang 427 BCE. At sinasabi na hindi volcanic eruption ang sumira sa Atlantis, kung hindi isang flood o di naman isang lindol. Ayon sa pag-aaral, ang mga nagsalin ng mga salita patungkol sa kwento ni Plato ay nagkamali. Ito ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng iba't ibang paniniwala kung saan ba talaga matatagpuan ang isla ng Atlantis. Ayon sa isang research noong 2003, nakakita ang mga German scientists ng isang imahe na lumabas sa kanilang satellite. Ang imahe ay nakita sa Atlantic Coast na lumabas na ito ay kahugis ng nasabing isla ng Atlantis. Ayon sa isang archaeologist na si Richard Freund, nakahanap siya ng isang kakaibang ebidensya na walang katulad sa ibang mga ebidensya na nakita ng ibang research. Upang mapag-aralan pa ng mabuti ang nasabing lugar, nagbaon ng isang metal o rods na kinabitan ng electrical cable. Noong ito ay nilagyan nila ng kuryente sa pag-oobserba sa galaw ng kuryente, malalaman gaano kalalim na kabaon ang isang bagay. Ayon sa grupo ni Freyun, may mga nakita silang pader, ngunit ang mga ito ay hindi makabuo ng isang ganap na konklusyon dahil nahihirapan silang hukayin ang nasabing lugar. Marahil ay madaming Atlantic ang umusbong noong unang panahon dahil nakikita ito mula sa iba't ibang lugar ng mundo. Sa bawat teorya, kwento, paniniwala, ang lahat ng ito ay hindi kapani-paniwala, lalo na kung ang pinagmulan ng kwentong ito ay isa lang din kwento. At kung nagustuhan mo ang video ito, ay mag-subscribe ka na at huwag mong kalimutang i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pang mga videos.